na ulit. We do hope that you had a great week and we will be having an even greater weekend. I'm Denise. And I'm Lourd de Veyra. Ngayon ay Friday the 13th. Are you superstitious? Well, tandaan, a few days from now ay suweldo na. So, stop the fright, that's all right. Basta manood ka ng Afternoon Delight. Swerte ka dito. Okay, it is Friday, December 13, and for some, Lord, actually, sweldo na. Payday Friday Correct, ngayon. nga pala. So Friday, magpapasko na at sweldo. Anong ibig sabihin yan? Sandamakmak na traffic. Pero ibig sabihin din Magbaon niya sila ng napakaraming... Biscuits. Oo. Yung pasensya. Pasensya, oo. Pero hindi lang yon. Siyempre, December 13, it means 12 days to go before Christmas. Kaya naman, ang ating Chosen Delight of the Day, konting idea pang Noche Buena. Aba, That will be... Pansit Malabon. Ano daw? Pansit Malabon. Ano yon? Okay. So, ano yun? Paabot ng cellphone na yan. Sorry. Okay. So, nagulantang ako. Alam mo, Dito ako isa to sa nakatingin mga kabila. pinaka-picturesque, very colorful na ano. Alam mo yung orange juice sa pelikula? Anong orange juice sa pelikula? Halos lahat ng pelikulang Pinoy, yung pag may table, kunyari kumakain ng isang pamilya, imposibleng walang orange juice dyan. Kasi okay. di ba makulay siya. So kumbaga matingkad, kaya sa production designs, ganon din sa pagkain. Pag nakita mo ang pansit Malabon, it's radioactive orangeness. Ano bang pinapang-color sa palabo? At suwete. Atsuete. Yes. So naamoy ko yung tinapa dito. Ha? Yung tinapa niya naamoy ko. Talaga inamoy ko no? Yeah. Alam mo, walang pansit na Malabon na halos magkakapareho. Iba ang mga timpla. Yung Okay. iba, sabihin natin ay... Pero ang pansit Malabon ay itong gantong noodles, tama? Yes. Tama ba? Or At meron mas din... pwedeng mas makapal pa. Pero pag makapal talaga, medyo pupunta na sa teritoryo ng luglug. Kamusta ka? Ang sarap. Ika nga ng mga taga Malabon. Alam ko na to. Ito yung binibilihan natin lagi. Oh, parang gusto ko siyang picturean at sarap. i-frame at ilagay sa aking mga pader. Ang sarap-sarap. Love you. Okay, so konting trivia lang. Ang pansit Malabon din po ay may 13 letters. So medyo connected. Siyempre, di ba? Today is Payday Friday, Friday the 13th. At siyempre, alam na natin na pag-usapan na natin na mukhang mamaya sobrang lala nung traffic. Ito na ba yun? Ito na ba yun? Naalala mo yung term na Carmageddon? Ito na ba yung Carmageddon before? But normally, the Carmageddon happens a few days before Christmas. Ito na yung rush talaga na kahit saan ka magpunta, parang lahat ng sasakyan lumabas ng Maynila at wala nang space or room para gumalaw yung lahat. Tapos uwi sila madaling araw at sasabihin na parang for the first time in their lives, nangyayari na ang traffic. Ang traffic, oo. Bagong-bago. Parang bagong-bago ang kanilang dilema. Naniniwala ka ba? Saan? Friday the 13th. Alam mo, honestly, nung mas bata ako, oo. Pero ngayon, parang hindi. Hindi ako na masyadong naniniwala. Although, yung Friday the 13th lang, pero syempre, yung mga kinagawian na natin na kunyari, when you go somewhere, na hindi mo alam yung place, puro lupa, yung mga tabi-tabi, mga ganun, I still kind of follow it. Oo, so pag umiihi ka kunyari sa mga gilid-gilid, sa pader, magtatabi-tabi ka muna. Pwede, Huwag mong pwede. gawin yun. Sabi natin hiking, tapos mapunta ka sa sitwasyon na gano'n. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po, pasensya na. Pasensya na. At kung kayo'y naipit sa traffic, paano ka magtatabi-tabi doon? Wala ka namang pupuntahan, ikaw pa nagda-drive. Oo nga. So what to do po? 2 words. Ilang words ang adult diaper? Wala 30. Kaya ba? Diaper. O meron namang mga lalagyan ng kulang isang letra. Meron namang mga lalagyan ng yung mga water bottles. Oy, meron nang nabibili ngayon yung parang pang-babae. Ano itsura niya? Basta parang siyang bag, tapos may gel siya sa loob. So parang when you
put it there, when you place it there, pag nailabas na, parang magiging gel siya, ma-absorb siya. Anyway, okay, so there are people who have a fear of Friday the 13th. Aba, Oo, ano ba yung may pinag-uusapan pangalan pala natin yung phobia na yan. Oo, teka ha. Ang Totoo pangalan kaya niyan, okay, ito yung sinasabi nila. It's frigatriskaidekaphobia or Parakevidecaatria-phobia. Okay, hindi ko naintindihan yung sinabi ni Direk. Okay. Oo, parang mamalasin ka talaga. Hindi kaya nagbasa tayo ng chant at may mangyayari sa'yo Oo mamaya. nga, ako baka pagkatapos. ikaw na lang pala magbasa. O parang may nagmumura na, Frigatriskaidekaphobia. Oo. So yung para daw is Greek. Paraskevi is Greek word as well for Friday, and dekatres is for 13, and phobia obviously means fear. Oh, yung frigatriska, ano ibig sabihin? Yung friga naman is also Greek, same meaning, except yung salitang yon is an Old Norse word for Friday. Oo. So bakit nga ba kinakatakutan yung Friday the 13th? Well, supposedly, the first mention of 13 being a quote-unquote unlucky number happened way back in the 13th century din, during the time of Loki and other Norse gods. So si Loki daw is the god of mischief, trickery, and deception. Ang kwento kasi, sa isang hapunan na para daw sa 12 Norse gods, nag-gate crash itong si Loki, nakisama, becoming the 13th guest. So nagkagulo, may namatay na isang god. So it was already considered na malas yung araw na yon. Naging shokatapan niya si Taylor Swift, di ba? Oo. Tama ba? Oo. So in the Bible naman, it was Judas who betrayed Jesus, and he is believed to be the 13th disciple to sit down at the Last Supper. Tapos, si Jesus naman on a Friday. So, resulting in this combo of Friday the 13th. Ang dami. Ito pa, ang interesting, not so interesting for many siguro, but notorious killers daw in history, may 13 letters din sa kanilang mga pangalan. So, Jack the Ripper, Jeffrey Dahmer, Theodore Bundy, Albert DeSalvo, and Adolf Hitler. Kasi Adolfo siya. Oo. At may impact daw sa mga negosyo yan, sa Western civilization. Example na lang kunyari yung mga elevators, di ba? Walang elevator dito. Hindi na sa Western, lalo na sa Asia. Walang number 4. Walang number 4, yes. At walang 13th floor elevator. Madagdag ko lang, presidente ng Pilipinas na very superstitious at naniniwala talaga sa mga pamahiin. Himself has a name na may 13 letters. Joseph Estrada. Lagay niya yan. Okay. Ito naman. May 13 letra din ng pangalan ni Andres Narvasa. Ang lead counsel ni ERAP, Andres Narvasa, 13 letters. Gayon din ang spokesperson ni ERAP na si Ernesto Maceda. Ang dating PNP chief ni ERAP, si Panfilo Lacson, has 13 letters, pangalan niya. Ganon din si Ronaldo Zamora. Grabe, ang dami Ang pumalit sa kanya na si Edgardo Angara ay may 13 pangalan kung siya'y nanungkulan. So, 13 letters, isipin mo. Ikaw, ilan ka ba? Kulang ka. 12, tama ba? Lourd. Hindi ko na-imagine. Mamaya natin. Ikaw pangalan mo. Hindi, malahaba Like yung silang akin. syllables mo eh. Oo. Okay, sige, move on na tayo sa superstitions. At iba Basta naman tandaan natin, bago tayo magpatuloy, ang kapalaran natin ay tayo lamang may hawak niyan. Correct. At yung mga nabanggit natin mga pangalan, mayayaman yung mga yan. Diba? Kaya, excuse me, si ERAP muntik pang manalo nung 2010 elections, di ba? Muntik pang makabalik na Malacanang. Nanalo pang mayor ng Maynila. Nasa ICU na noon. Nag-survive pa rin. So, sinong malas ngayon? Correct. Alright, so move on na tayo mula sa superstitions. Let's talk about celebrations because after all, holiday season na po tayo. Kaya mag-merry ang vibes ng Pasko muna tayo. The Christmas party of the MVP group of companies was a big hit last night at the Big Dome. Celebrities, even Olympic medalists, were present for the celebration. The story from mobile journalist Amy Atienza. All-out kantahan, hataw sa sayawan, unlimited fun.
Talagang mas naging merry ang vibes ng Pasko sa The MVP Group Christmas Party sa pagsasama-sama ng iba't ibang celebrities at public figures. Tumagundong ang buong Smart Araneta Coliseum sa performance si Bamboo ng Noity. Nakisaya rin ang international Pinoy Pride singer na si Apple the App. Nagkaroon din ng special performances ang ilan sa mga Pinoy na bumida sa Paris Olympics ngayong taon. Kasama dyan ang two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo na nagpasample sa kanyang exhibition performance. Dahil sa ipinamalas nilang galing sa larangan ng sports, nakatanggap si Carlos ng cheque na worth 10 million pesos under the Manny V. Pangilinan Sports Foundation. Siyempre, hindi rin papahuli ang Olympic bronze medalists na si Nesty Petesio at Ira Villegas with a check worth 2 million pesos. MVPSF was there in his journey. So yun ang importante. Hindi lang itong cheque na to ang mahigit pa dito in his journey. So ang halaga nito ay 10 million pesos for you. Nagningning din naman ang mga tala kasama ang Asian pop superstar Sara Geronimo. And of course, kasama rin sa saya ang tandem nila Tito Vic and Joey with the It Bulaga family. All smile sa mga dumalo dahil sa iba't ibang rendition ng Rock Baby Rock at hindi mawawala ang batuhan ng mga punchline mula sa TVJ. Baby Rock, kaya na. Japanese ka nga. Domo arigato, gumastos ka. Ay, Iprinesenta ni TV host Vic Soto ang panibagong pelikula na aabangan ng mga Pinoy sa Metro Manila Film Festival 2024, ang The Kingdom. Kasama niya ang mga cast na sina Piolo Pascual, Christine Reyes, Sid Lucero at iba pang mga celebrities mula sa Media Quest Ventures. But I can assure them, kung nagandaan sila sa trailer, mas magagandaan sila sa pelikula. Yeah, you just have to see it for you to realize the kind of pain you have to go through to be able to get redemption in the end. Mas marami pang artist ang ipapakita sa two-part television broadcast nito sa December 15 at 22, 5:30 p.m. sa TV5, Sari-Sari, Buko Channel at 1PH. Samahan po ang buong MVP Group sa merriest celebration ngayong taon. Sabay-sabay nating panoorin ang merryang vibes ng Pasko, the MVP Group Christmas Party. This is a two-part Christmas special directed by Mr. Johnny Manahan. Ngayong December 15 at 22 na po yan, 5:30 p.m. sa TV5, Sari-Sari, Buko, 1PH with same-day catch-up sa RPTV. Tara na, gawin nating merry ang vibes ng Pasko. Also, the merry ang vibes ng Pasko theme is now on Spotify, Apple Music, YouTube Music and Meta, Instagram Reels Music. Ngayon naman silipin natin ang ilang storya on social media. Unang-una on onenews.ph, the headline reads, "It's final! 66 to vie for Senate in 2025. Nasaan ba yung listahan natin dyan? Aha, pero okay, ilan sa mga pangalan na pasok, of course, una dito yung mga, let's say yung mga kapanig ng admin candidates. Ano? Of course, si dating Interior Secretary Benhur Abalos, si Makati City Mayor Abby Binay, Senator Pia Cayetano, Panfilo Lacson, Lito Lapid, former Senator Manny Pacquiao, Bong Revilla, Senate President Vicente Soto III. Gayon din si Francis Tolentino at si ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo at si Camille Villar, ang House Deputy Speaker. Kasama rin, of course, mga allies si dating Pangulong Duterte, si singer ni si Jimmy Bondoc, Senator Bato de la Rosa, Bongo, dating Executive Secretary Victor Rodriguez. Correct. Si Pastor. Pastor Kibuloy. Oo. Raul Lambino, dating Congressman nga ba? At Philip Salvador. Bam Aquino rin, of course, ibang ano na to, no? So Bam Aquino, dating senador din. Norberto Gonzales, dating security advisor ni GMA. At naging huling eleksyon ay tumakbo rin bilang presidente. Gringo Honasan, Rodante Marcoleta, Wilbert Lee, Senator Amy Marcos, dating COA Commissioner Heidi Mendoza na very helpful ngayon sa
analyze, no? Itong mga reports na may kinalaman sa mga budget, lalo na dito sa Vice President. Sino pa? Tita D. Ayan, former Kiko Senator Pangilinan. Kiko Pangilinan. Of course, nandyan din si TV host, Willier Villame, dating Ilocos Sur Governor, sila Chavit Singson, broadcaster si Ben Tulfo, at sino pa? Ito, candidates ng... Mga Wala labor naman sa leaders ano, to, no? oo. Alioli de Guzman, Luz Yung mga Espiritu, piston leader. Sani Matula. Ayan. Floranda. Ang dami. So, ilan yun? 66. Oo. Oo. Aba, si Bonnie Bosita, tatakbong senador. Ito yung sa One Rider. Sila yung pinakamalaki nakuhang grupo, no, party list. Pinakamalaki nakuhang boto no, tong huling eleksyon. Sino pa ba? Mark Gamboa. Ito, si vlogger to, si Mark Gamboa. Wala si ano. Pansin mo? Yung dating boyfriend daw siya ni Chris Aquino at ay ni Marcos. Si? Oo. Anong pangalan nun? Malapit na malapit. Basta, how dare I forget his Magtira. name? Sunny Magtira. Tama ba? Tama. Danilo Magtira pala. Ayan, so wala naman daw natanggap pang ibang mga pagpipigil or para mga complaints or mga motions na for disqualification ng Comelec. So, tuloy na itong mga ito. Tapos ano na daw, sabi din ng Comelec, nasa 80%, really close to identifying yung mga candidates kung sino, who they deem as nuisance candidates. 80% na. So, patapos na talaga itong listahan na to. Alam mo, yung personal idea ako ng nuisance, pero huwag na natin banggitin. Ayan. Tandaan po natin, hindi sukatan ang popularidad, hindi sukatan yung hawak ngayon na kapangyarihan para sa pagboto ninyo. Tandaan po natin, hindi po tayo pumipili ng simpleng basketball team lamang. May kinalaman po ang inyong kinabukasan dito. Iboto. Hindi pala ako tatakbo. Ayaw. Lourd de Veyra. Ito binoto ng mga tao, ng mga Amerikano to. Yup, on time.com, incoming US President Donald Trump is Time's Person of the Year. Grabe sa picture. Hindi mo maintindihan kung matatakot ka o hindi, ano? Pero ito na yung pangalawang beses, ano, na si Trump ay naging Time Person of the Correct. Year. Take note na ang pagiging Time Person of the Year, hindi ibig sabihin ito na ikaw ay larawan, ano, ng kadakilaan sa nakaraang taon. Ibig sabihin lang nito, ikaw yung, let's say, responsable sa mga maraming balita. No? Ikaw bahagi ka ng balita. Pinag-usapan ka ng ano. Oo. So, nung una ay 2016. Oo, nung naging tama ba? 2016. Yeah, nung naging presidente din siya. siya. Oo. Ayan. Although, merong sinasabi. Meron daw 2009 na cover ng Time, naming him Person of the Year, na nakasabit sa isang golf club, sa isang golf country club ni pag-ari ni Trump. Pero peke daw yun. Oo. No such issue was ever printed, sabi ng report ng Washington Post. Medyo obsessed si Trump dito. At lagi niyang binibida yung sarili niya, no, na I should be named Person of the Year. Noong 2015 nga, si dating German Chancellor Angela Merkel, yung naging Person of the Year. At si Trump ay kinontra yun, dapat siya daw dapat. Oo. Sabi niya, I told Time they would never pick me, ganyan-ganyan. Oo. Despite being the favorite, sabi niya. They picked a person who's ruining Germany. Speaking of ruining Germany, si Adolf Hitler ay naging Time Person of the Year din. Isama mo pa dyan ang mga tulad ni Joseph Stalin. Person of the Year din yan. Oo. So, hindi yan ibig sabihin Hindi ikaw. laging positive. Hindi naman siya positive at all. Yung news cycle, yung news at yung significance sa mga balita, kung ano yung pinag-usapan, yun. Halimbawa, si Hitler, wala ka namang positive virtue sa mga kuha dyan, pero responsable siya sa maraming pagkilos. Kaya nga, ibig sabihin, it doesn't mean na dahil cover ka, talagang all praises. Correct. Oo. In fact, nanggalaiti pa nga siya. Nung si Taylor Swift ang naging Person of the Year ng 2023. Sabi niya lang naman, I hate Taylor Swift. I hate Taylor Swift. Ay, baka i-splice niyo yun, si Trump nagsabi nun. Wala rin naman eh. Wala pala sa epekto. Mga endorsements niya. Wala rin pala nga. Pero hindi ka na makakanood ng aawahin ka ng mga Swifties sa UP. Pero anyway, ang dami ring sablay. Napakaraming sablay din mga kapatid ng Time Person of the Year. Yung mga choices nila. Nakaw! Halimbawa, sa buong, marami silang mga Hollywood na mga teen actors na pinili. Na parang ngayon,
where are they now? Oo. So, mga ganun-ganun mga bagay-bagay-baga. May papakita ka? O wala naman, pero ikaw magpakita kay Elton John. Oo. Actually, still on time.com, its icon for the year 2024 is Sir Elton John. Sure talaga, no? Oo, teka, nasa Bakit nga ba? ito. Bakit siya naging ito. icon of the year? Bakit nga ba? Ano bang nakasulat dito? Ayan. Matindi kasi, no? Itong si Elton John at age 77, survivor talaga siya. Survivor siya ng trend sa pop music. Survivor ng drug and alcohol addiction. Oh, yeah. At unahin muna natin to, no? Bago yung kayang sinabi tungkol sa cannabis. Yep. Ika nga. Pero tingnan mo yan. Nakita natin. In fact, mabibilib ka, isa si Elton John sa mga unang performers sa pop music in general to admit, no, that he was gay. Ano nga Although movie bisexual yun? sinabi niya. Ano nga movie Rocketman. Yon. Yung mga kanta niya na noon pa ni-record pero muling nabubuhay. Example yan, yung Candle in the Wind, di ba? To refer to a song about Marilyn Monroe at nabuhay nung panahon ni Princess Di. Ganyan. So doon mo makita na yung longevity, no, ng isang performer at a composer is if you are not of the now but you're forever. Forever, Eternal. that's true. Okay, so fitting lang talaga na siya yung icon of the year 2024. Now, okay, let's move on to another story on bbc.com, the profile of Luigi Mangione. Mangione ba to? Mangione. Mangione. Yeah, diba? Italian eh. Luigi Mangione, the suspect in the fatal shooting of United Healthcare's chief executive Brian Thompson. Grabe. Excuse me. Actually, nung una pa lang hindi pa masyadong kita yung mukha niya. Ang dami na nagkaka-crush. Parang, cute pala yung killer. Oo. Oo. Parang, okay, when you look at this photo here, sorry, ipapakita ko lang. I mean, just with the, pakita natin, yung meron ka pang parang Happy Meal, you really wouldn't expect it kasi parang ang happy boy next door. Kaya din siya pinag-usapan dahil nga ganyan yung look niya. And aside from that, apparently, ano siya, diba? Parang he comes from a good family. Yes, mayaman na pamilya. Valedictorian pa pala. May MA ang bruha. Oo. May MA degree siya. It seems like he was on the right track talaga for his life. Until he spent some time in Hawaii. Tapos parang ano daw, he hurt his back. Basta parang nagbago yung view niya with the healthcare system. Yes. Parang problema niya yung healthcare, no? Oo. Sa yaman ng pamilya niya. Actually, doon nga ako nagtake. Kasi nung binasa ko yan, parang sinasabi na because he spent time there, tas na parang nagbago yung view niya. And I'm like, I'm pretty sure you can pay for healthcare. Diba? Pero sabihin natin na, ang tingin natin sa kanila ay crazed murderers, ano? Pero once upon a time, tandaan natin, marami tayong mga ninuno na sa punto de vista ng lipunan noon ay mga kriminal at mga rebelde. Pero may pinaglalaban sila. Hindi natin kinokondon yung ginawa nito, no? Ni Luigi. Although, the fact that he gave a book by the Unabomber, no? Si Ted Kaczynski. Krasinski ba yun? O, Ted Krasinski. Ng many stars doon sa kanyang Goodreads account. Itong parang social media site na ikaw yung magre-review ng mga libro. Yes. So, anarkista yung filosofiya ng taong ito. Ang anarkista ay yung pagtutuligsa doon sa mga kinagawian o matanggap na values ng lipunan. At ang pagre-rebelding ginagawa nila ay na-express nila sa iba't ibang mga paraan. At ito isipin mo pero feeling ko, lahat ito ay nagbago mula nung nakita nila Ang anong photo? ang t-shirt na ito. Let me see. Anong picture yan? Yan. Okay. Sabi niya, ay, hindi lang pala face card. May kadugtong. Face card. Yung face card, they say kasi pag the face card never fails. Ayan, pakita natin sa ating mga viewers. I-zoom ko pa para sa ating mga viewers. Yan. Okay na ba? Happy na ba kayo dyan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Parang may 7, 8 pa nga dito sa ilalim. Tapos nahuli siya saan? Sa Kumakain McDonald's. na McDonald's. Oo, sa McDonald's. Oo, sa Pennsylvania. Oo, pero kasi, alam mo nung naano siya, ang sabi niya, frankly, these parasites had it coming. Yun ang sabi niya sa police nung nahuli siya. Tinanong lang siya, Sir, have you been to New York City lately?
nanginig daw, kinabahan. Yan. Kasi naman, sa lahat pa naman ang pupuntahan mo, McDonald's pa talaga. Ayun. Hindi ka Nagutom naniniwala sa iyong filosofiya. Oo. O baka wala ng budget. Walang budget. Ubos na. Nagtago eh. Di makagamit ng card yan. Napaka-interesting nito ha. Si Trump, di ba, nag-show of work, kunyari siya, sa McDonald's. Saan yon? Pennsylvania. Ito nahuli sa McDonald's sa Pennsylvania. Ano ang meron sa Pennsylvania? Correct. Bakit laging nandyan ang mga tao-tao? Pero it's not even the crazy part. The even crazier part is, ang daming online petitions ngayon, petitioning the police and the system to free daw, demanding his freedom. Meron siyang mga May GoFundMe pa siya, may pero ganun. parang pinablock na ata. Something like In that. fact, Oo. nagre-raise ang funds ang marami mga netizens para tumulong sa legal fund niya. Oo. Tumanggi na naman daw yung abogado, pero my God, ang nagagawa talaga ng isang lipunan na obsessed sa artificial at superficial na kagandahan. Okay. Direct, isang close-up shot nga. Ayan. Ayun naman pala. Nip. Oo. Okay, batiin na natin lahat ng mga nanonood sa ating live stream on Facebook, YouTube, and on TikTok, of course. Rodel Alcantara, always watching us. Hi, Sir Lourd. Yan ang almusal ko kanina after kumain at magkape. Sarap. Nakatulog ako, tokwa, tinapalang budget meal, and yes, at suwete ang pampakulay ko. And usually ako ang nagluluto. Uy, mahirap lutuin to ha. Ang palabo. Oo, kasi yung broth na gagamitin mo dyan ay nanggagaling sa dinurog-durog na mga shrimp, tahong, at kung ano-ano pa. Very complex yung broth na ginagamit dyan. Rajalaya, greetings from Burbank, Iyon, California. Rajalaya, hello. Oo. Si Takumi, good afternoon. Si Paolo Tugano, yung nanonood sa atin din lagi. Wow. Magandang good afternoon, Tito Lourd and Tita Denise. Uso fever ngayon at nakiuso ako. Uy, get well soon ha. Hindi Naku, biro Paolo. yung umiikot. Parang flu season talaga ngayon. Pero walang katapat yan sa Luigi Mangione fever. Fever, correct. Si Jayan Ramos, hello, ka-afternoon, merienda delight, Lourd and Denise. Hey, epic. Matching color, mga tito and tita. Napansin mo rin? Oo. Alam mo, madalas namin mapansin niya ni Lourd actually minsan, na nagmamatch lang bigla yung ano. Isa lang ibig sabihin yan. Magandang taste namin ni Tita Denise. Yun! Ito pa, si Sherwin, happy weekend, LDV and Denise, wonderful episode. Oo, mabati nga natin na dating star reporter at naging Senate Media Relations Officer dati ng isang senador na si Marvin C. Ito daw yung bagong afternoon drama inaabangan niya. Oh, wow. Afternoon Delight. At sabi niya raw, hi sa'yo. Hello! Taga Policarpio Street yan. Talaga? Yes. Okay, let us know although kung yung bahay paano nila walang ilaw. Ay, bakit ganun? In fact, yan si Marvin pa yung naiinis. Ano Hindi siya, siya no? makapark. Hindi siya makapark. Oo, ngayon pa naman yung tatanong ko, saan ba nagpa-park dyan? Gusto kong sumilip dyan. Ako, saya dyan. Okay. Sino pa ba? Si Tita Jenny. Tita Jenny ng Tres School. Hello po sa inyo. Si John De Mesa nanonood sa atin at may pa-compliment. Thank you, John. Anong sabi niya? Blooming daw. Ikaw. Ako yun. Siyempre, akala mo ikaw. Pag si Tita Denise, naging suspect, sigurado ko maraming may change.org petition Ay, dyan. ganun. Uso ba yun sa Pilipinas? Sige. Okay, time out muna. Marami pa kaming kwento sa inyo. Magbabalik po ang Afternoon Delight. Matapos ang ilang paalala.
Okay, nagbabalik po ang Afternoon Delight dito po sa One News. Ako po si Lourd de Veyra. At ako naman po si Denise. Thank you for staying with us. Alright, on to the news. Vice President Sara Duterte believes the impeachment complaints against her will gain ground next year, 2025. She's also exploring hiring private security, raising trust issues with the armed forces and the police. Details from News 5 correspondent Briel Montalvo. I believe next year will be impeachment time, diba? Kung si Vice President Sara Duterte ang tatanungin, sa susunod na taon maaaring umusad ang nakaambang impeachment trial sa kanya. Sa ngayon, may 2 impeachment complaint nang inihain sa Kongreso laban sa bise. Hindi pa raw niya natatanggap ang articles of impeachment, kaya hindi pa ma-activate ang mga abogadong didepensa para sa kanya. So wala pang official arrangement, professional arrangement with the lawyers. Pero on standby sila. Samantala, hindi raw tatanggapin ni VP Sara sakaling may ipalit sa mga sundalo at pulis na nakabantay sa kanya. Sabi kasi ni AFP Chief of Staff General Romeo Bronner Jr., kailangan palitan ang mga tauhan ng Vice Presidential Security and Protection Group o VP-SPG. Yan ay para bigyang daan ang investigasyon sa nangyaring komosyon sa paglipat noon sa ospital kay OVP Chief of Staff Attorney Zulaika Lopez. Pero sabi ni VP Sara, baka kukuha na lang sila ng private services. There are professional security services. So that's not considered as a private army. Walang ibinigay na dahilan si VP Sara kung bakit ayaw niyang papalitan ang kasalukuyan niyang security details. Ayon naman sa AFP, profesional ang kanilang hanay para protektahan ang bise. So hindi po kami magdi-detail ng walang kakayanan na gampanan po ang ganyang misyon. Maging ang PNP, nalulungkot dahil para raw walang tiwala sa kanila si VP Sara. That's sad to hear na hindi po tayo pinagtitiwalaan, but we want to assure our Vice President, sisiguraduhin po natin na ibubuwis po ng mga security forces yung buhay po nila para protektahan po yung kanilang prinsipal. Sa kabilang banda, pinangunahan naman ni Pangulong Bongbong ang command conference ng PNP sa Campo Crame. Pero hindi raw ito loyalty check sa Pangulo. There's no need for loyalty check. We know our mandate, we know our limitation, at hindi tayo mawawala sa focus because of some political noise. Now, former Vice President Leni Robredo aims to focus on climate resilience if she wins the mayoral race in Naga City. Here's an excerpt of her interview with One News' Cathy Young. Ang bilin ko lang to the Angat Buhay family is that always be on the lookout for spaces that are available for us. Whether those spaces are big or small. The challenge always is we fill up those spaces. So kami, we're very agile, we're very flexible. We don't do long-term planning. We just have advocacies like education, health. Pero the programs, we tweak them as we go. Di rin natin inasahan na nagkaroon na napakaraming bagyo. Back to back. Yeah. At tinamaan pa ang Naga City. Yeah. Ano ang mga natutunan natin doon? At ano ang gagawin natin sa darating na taon in 2025 para hindi na maulit? Yung sa amin, since 2016, we have been responding to calamities. Whether bagyo, sunog, earthquakes. Pero yung sa Naga kasi was different. In the sense na, doon ako, tapos it was the most devastating of all the typhoons that we have ever come across. Parang yung realization is that we can't just do relief operations. We can't just do rehabilitation work. Parang it has to be something more sustainable and deeper than that. When does advocacy turn into campaigning? You are running for the mayoralty position that your late husband once occupied in Naga City. Siguro I'm lucky that I'm running almost unopposed. It would have been different if the fight is difficult. Because then the reality is that there would be a very thin line between whether the things we're doing now is already politicking or not. But I think the true test of that is that, have we been doing this already, even before the campaign, even before the elections?
Catch the full interview of former Vice President Leni Robredo on The Long Take tonight at 6, only here on One News. And in other news, President Bongbong Marcos vows to continue pushing for the modernization of the armed forces. Mobile journalist Julie Baiza reports. Let this be your guiding principle as you step forward. In the face of evolving threats and modern warfare, innovation, technical expertise, and leadership rooted in service will be your most powerful weapons. Ito ang paalala ni Pangulong Bongbong Marcos sa 600 nagsipagtapos ng Major Services Officer Candidate Course sa Camp Aguinaldo, Quezon City. 362 sa mga graduate ang mula sa Philippine Army, 75 sa Philippine Navy at 173 ang mula sa Philippine Air Force. Pangako ng Pangulo sa kanila, patuloy na isusulong ang modernisasyon ng hukbong sandatahang lakas ng Pilipinas para gawing mas malakas, resilient at technologically excellent ang ahensya. This transformation begins with investing in our people, in their talents, the specialists, the leaders who will bridge the gap between tradition and innovation. We will modernize your equipment, enhance your training programs, ensure that you are equipped to face challenges not just of today, but also of the future. Sa gitna naman ng mga kinahaharap at darating panghamon sa AFP, ito ang binitawang salita ni PBBM. Lagi natin alalahanin na ang bawat hamon ay bahagi ng mas dakilang layunin. Sa bawat hakbang, ang inyong serbisyo ay hindi lamang tungkulin. Ito ay panata para sa bayan. Isang handog para sa bawat Pilipino na umaasa sa inyong husay, tapang, dangal at malasakit. Hindi naman nawala ang pagbati ng Pangulo sa magulang, trainers, mentors at sa mismong graduates ng Major Services Officer Candidate Course. Now here's a quick rundown of more stories on One News. The House Quad Committee has lifted the contempt order against 3 people involved in its Pogo probe. These are dismissed Banban Mayor Alice Guo, Lucky South 99 Representative Cassandra Ong, and Chinese businessman Tony Yang. The committee cited their reported health conditions and ongoing legal matters. The Supreme Court will release the results of the 2024 bar exams today. The list will be displayed on the court's LED screen in Ermita, Manila. It can also be viewed via live stream on its official Facebook and YouTube channels. Over 10,000 aspiring lawyers completed the 3-day 2024 bar exams. And water concessionaires Manila Water and Maynilad will raise their rates starting next year. Manila Water's average increase will be up to 8 pesos per cubic meter. Meantime, Maynilad will have an average increase of at least 7 pesos per cubic meter. The adjustment reflects the third tranche of the 5-year rate rebasing for both companies. And in other news again, President Marcos orders an intensified crackdown on illegal pogos ahead of the year-end deadline. And here's the report. President Bongbong Marcos orders intensified operations against pogos. This comes as the year-end deadline for the ban looms. Marcos specifically ordered authorities to look into possible small groups doing guerrilla operations. These are likely organizing in subdivisions, apartments, or in small communities. Bagcor said all pogo licenses will be deemed invalid. Wala pong meron ng may lisensya pagtuntong po ng January 1, 2025. So, kung meron pa dyan magsasabing sila ay nagpapatuloy na maghanap buhay or ng kanilang operation dahil meron silang valid PAGCOR license, hindi po totoo yun. PAOK for its part said they already have a list of rogue pogo hubs. Pagpasok po ng the next year, magsisimula na po kaming manghuli ng mga natitira at those rogue pogos who opted to operate pa rin. The commission also called on local government units to report any signs of pogo resurgence. Hindi naman mag-ooperate talaga ito at hindi naman talaga sisibol itong mga
POGO operations na to without the knowledge of the local government units. There are a lot of red flags or indicators showing na ito ay talagang POGO. Like halimbawa, if they are operating during nighttime and then there were presence of foreign nationals. You're still watching Afternoon Delight on One News. Time for another breather. We'll be right back. We'll be right back. December 13th, 2003. Ladies and gentlemen, we got him. U.S. forces capture Iraq's ousted dictator Saddam Hussein nearly 9 months after the fall of Baghdad. Saddam is caught while hiding in a hole under a farmhouse near his hometown of Tikrit. In 2006, Saddam was sentenced to death and executed for the slaying of Iraqi Shiites during his regime. 1981. Authorities in communist Poland impose martial law to crack down on the Solidarity labor movement. Martial law formally ends 2 years later. Communist rule in Poland crumbles by the end of the decade. 1950. End of a bitter battle in the Korean War as American-led troops break out of the Chosin Reservoir area. They thwart an attempt by a vastly larger force of North Korean and Chinese troops to encircle them. 1862. Union forces suffer a major defeat to Confederate troops at the Battle of Fredericksburg, Virginia. And 1925. We love football. We've lived football, we dream football, and this is something that we want to exercise. We want to play football, we want to watch football, we want to bring the biggest football tournament in the world to Saudi Arabia. That is our commitment, and we can promise fans all around the world that a football tournament like the World Cup in Saudi Arabia is one of the best things ever. Alcohol wasn't served in these events, and we saw how much fun it created, an environment for families, it created an environment for kids to come and enjoy these great sporting events. We've hosted over 100 of these global sporting events in the last few years. They've been well attended. We have over 27 million international tourists come to our country, and these people come to explore something that is truly magical. And our promise to fans all around the world is that magical is what they should expect to see in 2034. And we're back. You're watching Afternoon Delight. Ako po si Denise. At ako naman po si Lourd de Veyra. Na-imagine mo? Oh. World Cup? Walang beer. Ayun na nga. Paano nila yung hooligan Talagang boys? focused ka lang sa action nun, di ba? Hirap yan. Oo. But talking about sports, the action continues in the PVL All-Filipino Conference and the PBA Commissioner's Cup. In the PVL, Choco Mucho survived Farm Fresh in a 5-set thriller, 25-20, 25-21, 21-25, 25-27, and 15-12. Creamline also outlasted Zeus Coffee in a 5-set match, 25-22, 28-30, 26-24, 17-25, and 15-13. They remain unbeaten with a 4-0 record in the conference. In basketball, Blackwater claimed its first win of the season with a 114-98 victory over Meralco. The bossing standing improved to 1-3 while Meralco's fell to 3-1. In other action, Northport defeated Converge 108-101 to hand the Fiber Extras their second loss in 4 games. And Pilipinas Live is giving the gift of free live games this December. Enjoy the UAAP Finals, PVL, PBA, NBA, and more. All you have to do is download the app and register for free. And moving on, a food advocate from Mindoro has created Localpedia, a platform that highlights Filipino culinary heritage. And telling us more about it, it's Mobile Journal, Denise Valdesancho. Sa mahigit kumulang 7,000 isla dito sa Pilipinas, hindi ka na magugulat sa mayaman nitong kultura, kabilang na ang pagluluto. Kung babad ka sa social media, maaaring may 1 o 2 beses mo nang nakita ang page na ito. Ang nagpapatakbo at bumuo nito, iisang tao lang. At nagsimula yan lahat noong pandemya. Just a concept of the local encyclopedia of food heritage and biodiversity. So I started focusing on ingredients, started in my hometown in San Jose Occidental, Mindoro.
Naisipan daw noon ni Sherwin na pag-aralan ng pagluluto. Ang isang napansin ni Sherwin ay ang apektadong local food producers bunsod ng pandemya. Kaya niya naisip buuin ang Localpedia. So parang ang goal niya lang is to promote food biodiversity, diversify your diet, and to also help the traditional food makers na apektado nung pandemic. At sa paghahanap ng mga sangkap, dito siya may na-realize. Marami pala tayong mga pagkain, even sa hometown ko pa lang, na hindi kilala ng marami. Tapos ngayon, when mas naging relax yung pag-travel, I started going around the Philippines from Luzon, Visayas, to Mindanao, as far as Tawi-Tawi, nakarating na po ako, just to document our food. Ngayon, nasa mahigit kumulang 1,000 na ang nabuo niyang content. But behind these posts are hours and hours worth of work. Sa pupunta ako sa isang probinsya, mga 10 oras yan pupunta ang biyahe ko for just one plant or one ingredient. In those 4 years, marami na ang natulungan ng dati maliit na Facebook page lang. Nga rin makikita ko mag-message na, "Sir, alam niyo dahil sa post niyo, hindi ko pinutol tong puno na to." Or At sa mga susunod na taon, ang goal ni Sherwin, makapag-publish ng libro at makapag-launch ng Localpedia website. kasi pag na-publish ko to, parang yung message na makuha nila na may isang bata na hindi niya naman siya, wala naman siyang pera or wala naman siyang, alam mo yun, na makita na you don't have to be someone, you don't have to be, di mo kailangan na mayaman, you just need to love our culture kasi mayaman tayo hindi tayo mahirap. We are not a poor country. So sana makita ng Pinoy, ng mga kapwa ko Pilipino na ma-inspire man lang sila sa isang bata na katulad ko na at least who tried to make the Philippines a little bit better place. Maliit o malaki man, an effort is an effort. And as they say, be the change you want to see in this world. Mobile journalist Denise po, hatid ang mukha ng balita. And still on the subject of food, lechon prices have soared due to the threat of African swine fever. That's more than a week before Christmas. And for details, we have mobile journalist Mary Mondes live from the so-called lechon capital, La Loma, Quezon City. Mary Mon, nakarami na ba tayo dyan? Nako, Lourd and Denise, meron ako dito. 1/4 ng lechon na nakuha natin for only 300 pesos kasi nga alam ngayon ng mga lechonan dito na mataas ang kanilang mga presyuhan. As a matter of fact, nasa 500 kung ilang libo yung nagiging patong sa presyo ng lechon dahil nga sa pahirapan sa supply ng baboy. Pero dahil dyan, ngayon ang ginagawa dito, ang Veterinary Department ng QC kasama ang Bureau of Animal Industry, nag-set up sila dito ng poultry and swine na checkpoint para masiguro na walang cross-contamination na mangyayari. So, nakastation ito sa Pearl Drive, Commonwealth, Kaingin Road, Balintawak, Mindanao Avenue, Tandang Sora Avenue, Paang Bundok, NS Amoranto, La Loma. Dito, ini-inspect nila lahat ng mga truck na may bit-bit na baboy, whether nakikita daw yan o doon sa mga sumusubok na pumuslit. At ini-expect din nila na merong maipepresenta ang mga ito na shipping permits, veterinary health certificate at laboratory test results na nagpapakitang negative ito sa kahit na anong sakit na kailangan ikabahala ng mga nandito. As of now, ang presyuhan ng mga lechon, yung mga maliit dati kasi around 6,000 to 7,500 yung patak ng presyo nito. Pero ngayon, nasa 7,000 to 9,000 pesos na ito. Para naman sa mga medium size, 8,500 to 10,000 dati. Ngayon, pumapatak naman siya ng around 10,000 na pataas. And ang mga large naman, ganun din, dati 10,000 to 20,000, ngayon nasa 15,000 pataas naman siya. Pero ina-expect pa nila na sa mga susunod na araw, lalo-lalo na sa palapit na Pasko at bagong taon, posible pang mas tumaas ang presyo ng mga lechon dahil nga baka magkaroon ng kahirapan o kakulangan sa supply. Lourd and Denise? Meron, ano ang kwento ng mga nagbebenta ng lechon? Grabe pa rin ba yung pila or is there hesitation coming from the customers dahil nga ang layo na nung itinaas na presyo, no, as well as yung threat nga ng ASF? So, Denise, nakikita natin ngayon tulad dito sa likuran ko, nagkakaroon ng traffic dahil humihinto pa rin ang mga sasakyan para mag-inquire at ang ilan dito, pinipick up na yung kanilang mga nire-reserve na orders.
So ang sinasabi dito nung ilan sa mga nakausap natin na customer, ang importante sa kanila ay malaman daw nila. Kumbaga may assurance naman sila na since lahat ng mga baboy na dumaraan dito o ibinibenta ay nanggaling nasa checkpoint, wala naman daw silang kailangan ikabahala pagdating sa ASF. So far, tuloy-tuloy pa rin naman yung mga nag-order dito and ina-expect pa ng mga lechon na baka mas dumami pa sa mga susunod na araw. Ang question na lang dito is if kakayanin pa ba ng kanilang supply itong magiging demand lalo na sa papalapit na Pasko. Kaya ang nangyayari ngayon, yung iba na mga customer dahil mataas ang presyo, bumibili sila ng mga tingi-tingi o kilo-kilo. Ito, 1/4 ito. Nakuha ko lang ng 300 pesos and native lechon ito. So pagdating naman doon sa lasa at punat niya, hindi naman agad siya naluluma. Naluluha na si Denise sa gagawin mo. Yun na nga eh. Nabangan ko yun, Mary Mon eh. Pero, magkano raw ulit yung 1/4? yung 1/4 ay nasa 300 pesos. Pero Mary Mon, kung ikaw ay medyo kapos sa budget, pwede pa bang mas konti pa sa 1/4 o may minimum din sila ng order? Sa nakausap ko kasi, ang nabigay sa akin na minimum ay 1/4. Pero ang sabi naman nila, pagdating naman daw sa mga budget, kaya sila nagbebenta pa rin ng mga tingi-tingi o kilo-kilo, pwede pa itong tawaran, pwede pang mapag-usapan. Kasi alam naman daw nila, hindi lahat ng mga kapatid natin ay kayang i-afford yung 7,000 pataas na presyo ng lechon. So kahit ano, basta raw madadaan sa maayos na usapan, merong lechon na handa sa Pasko. Oo, Mary Mon, pwede ka ba mamili ng part pag bibili ka ng tingi? So far hindi, pero tulad ko, nag-request ako baka pwede naman kung madadaan siya usapan sa request, sabi ko baka pwede pong makahingi pa ako ng balat, pinagbigyan naman ako. So, Pwede bang ano? Pwedeng pa-request yung balat dalhin mo din dito. Sabihin mo, si Denise na nagre-request, baka makahirit ka ng ulo, buong ulo. Ang sarap. Ayan, Oh. May konti pa lakad, konti dyan. Maaabutan mo naman, nagbebenta ng mga chicharon bulaklak, bituka, at sa kabilang side naman. Tama, Mary Mon, dalawang classic, legendary parisan na nandyan. Pero yung sabungan ba sa likod, may naririnig kang nangyayari? Naku, so far wala. Pero isa pa sa pinaka-naging busy dito kasi sa may likuran ko naman, nandoon yung checkpoint para sa lahat ng truck. And kung titignan natin yung daanan kasi dito sa Amoranto, iisa lang ang pupuntahan nila papunta dito sa mga lechonan. So walang takas lahat ng truck. And 24/7 na nagbabantay yung mga inspector dito. Meron pa raw isang cases na, may isang case na yung baboy daw na sinusubok na ipuslit dito, tago yung ibabaw ng truck. Pero nakita nila sa ilalim, may mga paaraw ng baboy. So pinlag nila yung truck na yun, hinabol daw. And nagkataon, wala palang mga dokumento. So flag down itong Grabe kanilang din mga talaga, baboy. no? Imagine ko. Mary Mon Reyes, maraming salamat. May kasama tayo dito, baka maligaw ka at patakan mo ng konting mantika ang katawan namin. Pero sa puntong ito, usong-usong delivery lalo na ngayong holidays mga kapatid. Eto na ngayon, kasama natin ang matagal na nating nakakausap pero ngayon lang na-meet in person. Finally! Of course, the very dynamic Bril Montalvo ng ating News 5 Davao correspondent. Hello, Bril. Magandang hapon po, Ma'am Denise, Sir Lourd. Thank you for having me here. May pa-bonus ba? Ayan ang dapat nating abangan mamaya sa Christmas I-claim party. natin yan. Yes. So first time mo dito sa studio, tama? Yes, Sir Ayun, Lourd. no? First time. Una sa lahat, pasalamat kami, Bril, sa yung mga storya for the past several months. At hindi ka bumigay. I mean, hindi ka sumusuko. Kahit, Oo, kasi trabaho talaga. Kung saan yung balita, nandoon yung buong pwersa ng News 5, One News at 1PH. Ayan. So thank you so much. Well, we're so happy that you're here with us, Brill, no? Kung okay lang sa'yo, isasama ka namin sa isa naming favorite segment dito sa show. It's called I Saw the Sign. Boom! Ano yan? Dahil usong-usong delivery ngayong holidays, ito mga kapatid, ang Proof of Delivery Edition. Unang litrato. Okay, patunay na napadalhan. Ganda. Pack ang tawag dyan. Pack na pack. Oh. Oo. Ikaw, Brill, pag Parcel. kailangan picturean, anong klaseng pose ang ginagawa? Ay, hindi ako masyadong nagpa-parcel kasi nga walang budget. Walang budget. At it was scam kasi nga one time nag-order ako sa online Dumating na durian. scam. Iba. Oo. Parang expectation versus reality yung malayo. nangyari. Ganon. Oo. Taray yung ano. Oh, next photograph. Next natin. Ano yun? Kanya-kanya. Nakaganon. Pogi. So, nandito yung pakete sa ilalim. Oh, Ang yung hindi niya parcel. alam, ang laman yan pala, bato. As in shabu. Salamat, Jesus! Biyernes Biyernes ulit. ulit. Next. Nakikita mo ba? Ano? Pack.
Parang ano siya, Nakapost ulit. nakapost pero ano ba yung nasa ulo niya? May piring eh. May piring yung mata. Oo, Ano kaya yan? Siya ba si Lady Justice? Baka para itago ang kanyang identity. Oo nga naman. Kasi baka mademanda kung sino man ang nag-post niyan. Pero I'm sure, to. Nababasa mo Naku, to. hindi ko nababa. Ito, hindi ko po na-receive yung in-order ko. Pakipicturean po na wala kayo na-receive para ma-process ko ang refund. Oo nga naman. Yun. Yun yung sinasabi ko kanina, US scam, kaya ayaw kong Dapat nagpaano. ganun din. Dapat sinend mo din ganun din. Wala akong natanggap. Patunay na wala natanggap pa yan. Oh. Nasaan na yung washing machine? Ito, Mismo. wala oh. Oo. Pero back! Anyway, Okay, may mga ganyan kayo, makita, send them To to this website. That's right. Email pala. afternoondelighton@gmail.com. And Bril, gusto mo ikaw magbasa nito? Ano yan? Ayan. Ayun. Ayan pala. Sige. Ayun. And that's do it for us this week. Thanks for watching Afternoon Delight. I'm Bril Montalvo. I'm Denise Tan. Ako po si Lourd de Veyra. Join us again Monday, 2 p.m. Have a delightful weekend. Bril, Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year sa inyong dalawa po. Thank you so much. Unity. Bye guys.